Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tadloy. Taong 1970, Carmen, Cebu. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagtitinda ng mga isda sa merkado si Tadloy. Ang kanyang katuwaan noon sa buhay ay ang kanyang asawa at nag-iisang anak na lalaki. Hindi naman gaanong payak ang kanilang pamumuhay noon sa kadahilanang may iba pa silang negosyo sa bayan. May mga bukirin din sila noong pinapasakahan kung kaya't napakadali lang para sa kanila ang umasenso. Sa ilang taong pagiging tindero ni Tadloy at ng kanyang mag-ina, marami na silang naipundar na mga gamit. Nakabili na din sila ng mga karagdagang lupa na siyang kanilang pinagsasakahan sa iilan nilang mga kababayan. Kahit medyo nakakaginhawa na noon sila Tadloy, patuloy pa rin siyang nagnenegosyo sa merkado bilang katuparan sa naging pangako niya sa kanyang mga yumaong magulang. Sa ilang taong pagtitinda ni Tadloy sa merkado ng Carmen, wala naman noong nangyayaring kakaiba. Halos napakasaya pa nila noon sa kanilang tindahan sa bawat araw na dumaraan hanggang sa dumating ang puntong merong isang binatang na masukan sa kanila. Dahil sa labis niyang pagkaawa rito, kung kaya't napilitan siyang papasukin yon bilang kargador ng mga isda kahit hindi naman nila yon kailangan. Nakailang ulit na din niyang pinagtangkaang paalisin ng lalaking yon, subalit paulit-ulit siyang pinipigilan ng kanyang asawa. Sa ilang buwang kasama nila Tadloy ang binatang yon, hindi niya napansing merong pala itong ginagawang milagro sa kanyang asawa. Dahil sa purong trabaho lamang ang inaatupag niya, kung kaya't hindi niya nalaman ang sikreto ng mga ito hanggang sa dumating ang puntong nagbunga ang pagmamahalan ng kanyang asawa at ng kanilang kargador. Nalaman niya pang nagdadalang tao noon ang kanyang asawa sa kanyang anak dahil sa hindi ito gaanong nagpapahalata. Matapos mapag-alaman ni Tadloy ang ginawa ng kanyang asawa at ng kanilang katulong, halos hindi na niya noon malaman ang kanyang gagawin. Ang magandang pangarap niya para sa kanyang pamilya ay bigla na lamang naglaho dahil sa sakit ng mga balitang kanyang nalaman. Bagaman halos ikamatay na noon ni Tadloy ang sakit na ginawa ng kanyang asawa, minabuti niyang lumayas na lamang sa kanila ng tahimik. Ni isang salita ay wala itong narinig sa kanya na parabang noon ding oras na yon, naglaho na lamang siya na parang bula. Sa ilang linggong paglalakad ni Tadloy sa lupain ng Carmen, kung saan-saan na siya noon nakarating, minabuti niyang dumaan sa gubat sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili, marami sa kanyang naghahanap. Sa kanya kasi nakapangalan ang lahat ng kanilang negosyo, kung kaya't siya pa rin ang masusunod kung ano ang gagawin sa mga ito. Dahil sa ilang araw nang hindi kumakain si Tadloy, kung kaya't ramdam na niya ang panghihina ng kanyang katawan. Hirap na din siya noong maglakad, at ang tanging nakakaya na lamang niyang gawin ay umiyak. Nang dumating sa puntong hindi na kinaya ng kanyang katawan, tuluyan na nga siyang bumagsak sa talahibang parte ng kagubatan. Dito na kaya ako mamamatay? Tanong ni Tadloy sa kanyang sarili. Habang kinakausap niya noon ang kanyang sarili, dahan-dahan namang pumipikit ang kanyang mga mata dahil sa pagod na patuloy niyang nadarama. Ilang oras pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isang papag kung saan siya nakahiga. Paglibot ng kanyang paningin sa paligid, pumungad sa kanya ang napakasukal na kagubatan kung saan doon niya nasilayan ang isang matanda na abalang-abala sa pagtatabas ng damo. Dahil sa hirap na hirap pa noon ang kanyang katawang tumayo, ninais na lamang niyang magpahinga at hintayin ang paglapit ng lalaking nagligtas sa kanya. Maya-maya pa,
bigla namang napamulat si Tadloy sa kanyang kinahihigaan nang marinig niyang magwika ang matanda ng, Noy, gising ka pa ba? Kaya mo bang maupo? Nang marinig niya ang sinabi nito, dali-dali naman siyang napabalikwas at kasabay nito ang pagtitig niya sa matanda habang taos-pusong nagpapasalamat. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Tadloy na nadaanan lang pala siya nito sa daan pabalik sa tahanan nitong naroon sa kabundukan. Inakala ng matandang patay na siya, subalit nang masipat nitong humihinga pa ang kanyang katawan, dali-dali din naman siya nitong tinulungan. Ano bang nangyari sa'yo, iho? Naligaw ka ba? Muntik ka nang mamatay kanina. Buti nadaanan kita. Wika ng matanda habang inihahanda ang kanyang gamot. Pasensya na ho kayo. Hindi ko ho intensyong abalahin kayo. Sana nga namatay na lang ako eh. Mas gusto ko pa ang ganun para makalimot ng husto. Nanlulumong sagot naman sa kanya ni Tadloy. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang umagos sa kanyang mga mata ang napakaraming luha habang ikinukwento sa matanda ang totoong nangyari sa kanya. Sa tono ng pagsasalita noon ni Tadloy, ramdam na ramdam ng matandang yon ang labis na puot na pilit pumapangibabaw sa kanyang buong katawan. Nang marinig ng matanda ang kabuuan ng kanyang istorya, bahagya naman itong natigilan sa kanyang ginagawa na para bang nag-iisip ng mga kasagutan sa sinabi ni Tadloy. Ilang minuto pa ang lumipas, tumitig naman ang matanda sa kanya habang seryosong nagsasabi ng, Dapat pinatay mo na lang. Walang puwang sa mundong ito ang mga ganyang klase ng tao. Tandaan mo, iho, paminsan hindi masamang gumanti, lalo pat kung ikaw ay naagrabyado ng husto. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pinilit naman noon ni Tadloy na ibaling sa ibang bagay ang kanilang paksa. Nakiusap din siya noon sa matanda na doon na muna siya maninirahan pansamantala sa pangakong bibigyan niya yon ng hati sa kayamanan niya kapag nagkaroon na siya ng lakas ng loob na bawiin ito. Dahil sa yamang ipinangako noon ni Tadloy sa matanda, kung kaya't hindi na yon tumanggi sa kanyang inaalok. Kahit papaano, pabor din para sa matanda ang kanyang paninirahan sa lugar na yon sa kadahilanang wala itong kasamang tao. Sa paglipas ng mga araw, kahit papaano'y nakakabawi na ang katawan ni Tadloy sa mga pinagdaanan nitong pagtitiis. Ang paglalakad niya noong mag-isa sa gubat ay nagsilbing napakasamang bangungot para sa kanya na ayaw na niyang balikan. Iniiwasan niya din noong isipin ng kanyang asawa sa kadahilan ng labis siya noong nasasaktan. Kahit labis nang nangungulila si Tadloy sa kanyang anak, pinilit niya pa rin ipagpatuloy ang kanyang buhay sa puder ng matanda. Hindi naman siya noon gaanong nahihirapang manirahan sa gubat, gawa ng kahit papaano, sanay din naman siyang mamundok sa kanilang bukirin. Habang tumatagal ang kanyang pananatili sa lugar, unti-unti na niyang nakikilala ang matanda. Rohing ang pangalan nito, Tubong Danaw. Matagal na din yung walang pamilya at palipat-lipat na lamang yon ang tirahan sa bawat kagubatan na angkop para sa kanyang pagtitirhan. Dahil sanay na si Tandang Rohing na mamuhay ng mag-isa, kung kaya't marami na itong alam pagdating sa mga gamot sa iba't ibang klase ng sugat, lalong-lalo na sa mga sugat na nilikha ng mga makamandag na hayop. Hindi na din yon kayang ligawin ng kahit na sino sa lugar na yon sa kadahilan ng gamay na niya ang lahat ng sulok ng gubat na kanyang pinaninirahan. Isang araw, habang abala sa pagtatanim ng mga bungang kahoy sila Tandang Rohing, bahagya naman sila noong natigilan nang makasilay sila ng iilang panauhing naglalakad papalapit sa kanilang tahanan. Pagsipat doon ni Tadloy,
Bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata sa takot na baka ang mga taong yun ay naparoon para hanapin at kunin siya. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang nabunutan ng tinik sa kanyang lalamunan nang batiin yon ni Tandang Rohing na naroon sa kanyang tabi. Paglapit ng mga panauhin sa kanila, agad naman itong tiningnan si Tadloy mula ulo hanggang paa na para bang labis silang nagulat sa kanilang nakita. Siya nga pala, Katimon. Ito nga pala si Tadloy, Tubong Carmen. Pero dito na siya sa akin naninirahan. Para ko na siyang anak, kaya sana naman huwag niyo na siyang ituring na iba sa akin. Wika ni Tandang Rohing habang inaakbayan si Tadloy. Nang marinig ng mga panauhin ang sinabi ng matanda, nananatili lamang itong walang imik habang patuloy siyang pinagmamasdan sa kanyang kinatatayuan. Maya-maya pa, bigla naman noong napatanong si Tadloy sa mga panauhin, gawa ng hindi na niya maatim ang mga kakaibang pagtitig nito sa kanya. Manong, ano hubang kailangan ninyo? Bakit niyo ako tinititigan na para bang may ninakaw akong bagay sa inyo? Nasisiguro ko naman na hindi ko kayo kilala, kaya wala kayong dapat sa aking ipagduda. Wika ni Tadloy habang pinagmamasdan ang mga kalalakihan. Matapos nitong makapagsalita, bigla naman siya noong sinampal ni Tandang Rohing habang mabilis ang pinapaluhod mula sa kanyang kinatatayuan. Dahil sa lakas ng matanda, hindi naman yun nagawang makontra ni Tadloy na siyang naging sanhi upang mapasubasob ang kanyang pagmumuka sa lupa. Pasensya na kayo, Katimon, sa kawalang-ihaan nitong anak ko. Hayaan ho ninyo. Didisiplinahin ko pa siya ng husto para kanyang maunawaan ang batas ng kagubatan. Nanginginig na wika ng matanda habang pilit siya nitong pinipigilan na makatayo. Maya-maya pa, bigla namang natigilan sa pagpupumiglas si Tadloy nang marinig niyang magwika si Katimonang. Gusto ko ang pag-uugali niya, Rohing. Patayuin mo siya. Nais ko siyang makausap. Huwag kang mag-alala. Nakadepende ang buhay niya sa kung ano ang isasagot niya sa akin maya-maya. Nang marinig ng matanda ang sinabi ni Katimon, agad naman itong tinulungan si Tadloy na makatayo mula sa kanyang pagkakaluhod. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang napansin ang paglapit sa kanila ng mga kasama ni Katimon na para bang meron itong gagawing hindi maganda. Bagaman nananatiling nakatayo noon si Tadloy, maigi naman niyang pinakiramdaman ng bawat paggalaw sa lupa upang magawa niyang masalag ang anumang pag-atake na manggagaling sa mga kasama ni Katimon. Subalit, lumipas na noon ang ilang minuto, walang naramdamang kakaiba si Tadloy sa mga ito. Matapos ang mga pangyayari, nagpasya siyang huminahon mula sa kanyang kinatatayuan upang mabigyan ng pagkakataon ng pangkat na kasalukuyang naroon sa kanilang tahanan. Pagsipat ni Tadloy kay Tandang Rohing na walang bakas ng pag-aalala sa pagmumuka nito, doon na siya nagpasya na ibaba ang kanyang depensa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa mga panauhin, doon nasipat ni Tadloy ang kakaiba sa pangkat ni Katimon. Napakalalayo ng wangis ng mga ito sa wangis ng mga ordinaryong tao. Gawa ng kung sisipatin mo ang mga ito, para yung may mga parte ng hayop sa kanilang mga katawan. Tandang-tanda pa nga noon ni Tadloy ang katawan ng ahas na nagsisilbing buntot ni Katimon. Dahil sa kanyang mga nakita, ninais naman niyang manahimik sa kanyang kinatatayuan sa kadahilan ng ramdam na niya noong mga oras na yon ang panganib sa paligid. Buti naman at kumalma ka. Tama ang pasya mo. Dahil kung hindi, nasisiguro ko sa iyong karne ka na maya-maya. Siya nga pala, kami ang angkang namumuno sa lugar na ito. Lahat ng naninirahan dito kagaya ni Rohing,
sumusunod sa lahat ng aming alituntunin. Dahil inako ka niya bilang isang anak, meron kang kailangang ialay bilang kapalit sa proteksyong aming ibibigay. Pakatatandaan mo, hindi basta-basta ang alay na hinihingi namin. Wika ni Katimon. Nang marinig ito ni Tandang Rohing, agad naman siya nitong nilapitan at binulungan ukol sa nasabing alay na nais makuha ng mga nilalang. Ayon sa matanda, buhay ng tao ang kailangan niyang ialay sa mga ito sa kadahilanang yun lamang ang nag-iisang bagay na hinahangad ng angkang nagbibigay proteksyon sa kanilang paninirahan. Dagdag pa ng matanda, tanging mga pangalan lamang ang kanyang ibibigay sa pangkat ni Katimon at ito na ang gagawa ng mga paraan para maisakatuparan ang nasabing alay. Inilahad din sa kanya ni Tandang Rohing na tanging ang mga naibigay niya lamang na pangalan ng mga taong nais niyang gawing alay ay yun lamang ang dudukutin ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagbubulungan, rinig na rinig ni Tadloy ang mga pamamaraang inilahad ni Tandang Rohing sa pagpipili ng alay. Ayon dito, para hindi siya mahirapang pumili ng mga taong bibiktimahin ng pangkat ni Katimon, ibigay niya ang mga pangalan ng mga taong labis niyang kinapupuutan. Yun lamang ang nag-iisang susi nang sa gayoy hindi niya akuin ang pagsisisi sa pagkamatay ng mga ito. Matapos niyang marinig ang sinabi ni Tandang Rohing, agad namang pumasok sa isipan ni Tadloy ang kanyang asawa at ang trabahador nilang nanloko sa kanya. Nang mapagpasyahan na niya ang mga pangalan ng mga taong nais niyang gawing alay, agad naman niyang tiningnan ng grupo ng mga nilalang habang walang pagdadalawang isip na inilalahad ang pangalan ng kanyang asawa at trabahador. Nang marinig nila Katimon ang sinabi ni Tadloy, ilang beses pa nila yung inulit kung yun ba ang taong nais niyang maging alay para sa kanilang kaligtasan sa gubat. Pagsipat sa kanya nitong ngumiti habang tumatango, dali-dali namang tumalikod ang mga ito nang hindi umiimik. Nang silang dalawa na lamang ang natira sa lugar, kitang-kita ni Tadloy ang panghihina ni Tandang Rohing dahil sa hindi ito makapaniwala sa kanyang naging desisyon. Matapos niyang masilayan ang panghihina ng matanda, dali-dali naman niya itong nilapitan para kausapin. Bakit, Tandang Rohing? May mali ba sa ginawa ko? Hindi ba't kayo na ang nagsabi mismo na walang puwang sila sa mundo? Bakit ngayon parang hindi kayo makapaniwala sa naging pahayag ko? Tanong ni Tadloy sa matanda. Hindi naman sa hindi makapaniwala. Hindi mo ba iniisip? Sinong matitirang mag-aalaga sa anak mo? Mabuti sana kung naroon ka. Paanong inyong negosyo? Sinong magpapatuloy nun? Kahit matanda na ako, Tadloy, hindi ko pa rin makakalimutan ang mga pangakong ibinigay mo. Sagot naman ng matanda sa kanya. Nang marinig ni Tadloy ang sinabi nito, agad naman niyang inilahad kay Tandang Rohing na meron siyang mangilan-ngilang tiyahin sa Carmen na nakahandang gumabay sa kanyang anak kung sakali bang merong masamang mangyari sa kanyang dating asawa. Habang siya ay nagsasalita, ramdam na ramdam noon ni Tandang Rohing ang labis niyang pagkatuwa, gawa ng mabibigyan na din ng hustisya ang ginawa nitong panloloko sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad sa kanya ni Tandang Rohing kung kaya niya bang makita ang kanyang dating asawa na naghihirap. Labis kasi yung naniniwalang hindi yun papatayin ng pangkat nila Katimon hanggat marami pa silang nakaimbak na mga pagkain. Tadloy, sigurado ka na dyan, ha? Sige, pagbalik nila bibisitahin natin ang iyong asawang nakakulong sa hawla. Titingnan natin kung ano ba talaga ang reaksyon ng iyong pusong nalulunod sa galit. Wika ni Tandang Rohing matapos nilang mag-usap.
Sige, Tandang Rohing. Tingnan natin. Alam mo ba, hindi ko inaasahang magaganap ang pangyayaring ito. Akala ko, sa panaginip na lamang ako makakaganti. Pero hindi pala. Sagot naman sa kanya ni Tadloy. Sa pagsapit ng gabi, dumating na nga ang pangkat nila Katimon, dala-dala ang 2 sakong naglalaman ng mga katawan ng tao. Sigurado noon si Tadloy na tao ang laman ng mga ito. Gawa ng nakausli sa dulong parte ng sako ang iilang daliri sa paa ng mga ito. Habang pinagmamasdan niya ang pangkat ng mga nilalang, doon na siya dahan-dahang kinabahan ng masipat niya na inaalis sa sako ang walang malay na katawan ng kanyang asawa. Sa puntong yon, labis na ang kanyang paghahangad na ito'y yakapin, subalit pilit naman niyang pinipigilan ang kanyang sarili. Paulit-ulit niyang itinatatak sa kanyang isipan ang sakit at pagdadalamhati niyang naranasan noong mga araw na niloloko siya nito ng harap-harapan. Matapos makalaga ng pangkat nila Katimon ng katawan ng kanyang asawa at ng kabit nito, dali-dali naman nila yung hinila na parabang mga hayop. Habang papalayo ang mga nilalang sa kanya, doon inilahad sa kanya ni Tandang Rohing. Nabilang na umano ang mga araw ng mga taong kanyang ginawang alay. Wala na siyang magagawa kundi iligtas ang mga ito sa kadahilan ng hindi na yun pahihintulutan ng mga nilalang. Sa paglayo ng mga ito sa kanilang tahanan, agad din namang pumasok sila Tandang Rohing sa loob ng kanilang kubo para magpahinga. Tadloy, ihanda mong yung emosyon bukas ng gabi. Hindi na pala magtatagal ang buhay ng asawa mo sapagkat sila na ang kahuli-hulihang pagkain ng mga demonyo. Wika ni Tandang Rohing habang sila'y nakahiga. Sa pagsapit ng sumunod na araw, doon na naganap ang pangyayaring hindi makakalimutan ni Tadloy. Pagdating nila noon sa pugad ng angka ni Katimon, bumungad sa kanila ang napakaraming aswang na nagkakasiyahan sa gitna ng hindi gaanong kalaparang liwasan. May napakalaking siga sa lugar na yon at sa itaas ng siga, merong isang kawang may lamang kumukulong tubig. Nakita din ni Tadloy sa gilid nito ang kanyang asawang umiiyak at ang kabit nitong pilit nagpupumiglas. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman yung kinaladkad ng ilang mga aswang na nasa paligid. Paghubad ng mga ito sa damit ng mga alay, agad naman nila yung itinumbog sa kumukulong tubig nang walang pagdadalawang isip. Ang unang itinumbog nito sa katawan ng asawa ni Tadloy ay ang paa nito na siyang naging sanhi upang magsisisigaw yon ng napakalakas. Paglubog ng kanyang ulo sa kumukulong tubig, bigla naman itong nangisay hanggang sa dumating ang puntong nawala na yon ng malay. Matapos ang mga pangyayari, sinunod na din ng nilalang ang kasama nitong lalaki. Habang hinihintay nilang matapos ang paglubog sa lalaking yon, dali-dali namang nilapitan nila Katimon ng asawa ni Tadloy at walang awa itong nilaslasan ng leeg hanggang pusod. Pagbulwak ng mga laman loob ng kanyang asawa, bigla na lamang siyang napapikit habang pasimpleng lumuluha at sumusuka. Dahil sa brutal ng mga pangyayari, nagpasya siyang umalis na sa lugar upang maiwasang madagdagan ang mga hindi kaaya-ayang kanyang nasisilayan. Dahil sa hindi pa gaanong alam ni Tadloy ang pabalik sa kanilang tahanan, wala nang nagawa si Tandang Rohing kundi siya ay samahan. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, inilahad ng matanda sa kanya ang kanilang nalalapit na pag-alis sa lugar. Wala na umanong saysay ang manatili pa sa lugar na yon, gawa ng kinakailangan ng pangkat nila Katimon na makahanap ng karagdagang alay para sa kanilang angkan. Matapos itong malaman ni Tadloy, nakiusap naman siya sa matandang siya ay uuwi na lamang para makasama ang kanyang ulilang anak.
Nang marinig ito ng matanda, hindi naman ito tumutol sa kanya, gawa ng kahit papaano'y meron pa rin siyang naiwang responsibilidad sa anak niyang ulila. Ilang araw pa ang lumipas. Doon na nga nagpaalam ang pangkat nila Katimon na lilisanin na nila ang lugar na yon. Habang nag-eempake noon si Tandang Rohing, sinabihan siya nitong dumaan na sa likurang bahagi ng kanyang tahanan para tumakas. Sinabihan din siya nitong wala siyang dapat ipag-alala sa kadahilanang hindi siya susundan ng mga nilalang hanggat hindi siya ang napiling alay ng bagong miyembro ng kanilang pamilya. Nang marinig ni Tadloy ang sinabi nito, dali-dali naman siyang kumaripas ng takbo hanggang sa makabalik na siya sa kanilang baryo. Ilang araw din siya noong nagpalaboy-laboy sa daan hanggang sa dumating ang puntong nagawa na niyang masilayan ang lugar na kanyang sinilangan. Magmula noong naganap ang pangyayaring yon, kailan may hindi na nagawang masilayan ni Tadloy si Tandang Rohing. Maging ang pangkat nila Katimon na isang lahi ng mga aswang ay hindi na rin niya nakita. Sa pagtagal ng panahon, naging maayos naman ang buhay ni Tadloy kasama ng kanyang anak. Ngunit gabi-gabi ay inaatake siya ng bangungot kapag naaalala niya yung ginawa niyang pag-aalay sa kanyang asawa para lamang makakuha ng proteksyon ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang sang-ayon ako sa naging desisyon mo, Tadloy. Kasi napakasakit naman talaga ng ginawa ng asawa niya eh. Alam ko may mga magsasabi niya na hindi dahilan yun para papatay yung asawa niya kasi kawawa naman yung anak niya, mauulila sa nanay. Yes, naiintindihan ko kayo. Pero wala kayo dun sa sitwasyon ni Tadloy. Alam ko marami sa akin ang makaka-relate dyan, lalo na yung mga kasal na tapos niloko ng asawa nila. Napakasakit niyan. Tapos babae pa yung nagloko. Yung sakit niyan parang 3 o 4 na beses yung sakit kapag nagawa yun. Ang masakit pa nito, niloko siya doon sa ampon nila. Isipin nyo, ilang patong na sakit yung naramdaman ni Tadloy. Kaya ako talagang sang-ayon ako sa desisyon. Okay lang yun, nagganong kasakit yung dinanas nung dalawa. Hindi naman siya yung pumatay, yung mga aswang naman, di ba? Yung mga aswang, ginagawa talaga nila yun kasi pagkain nila, tao. Wala tayong magagawa sa bagay na yan. Ang gusto lang naman mangyari nung pangkat, magsabi siya ng pangalan, tapos kung sino yun yung tatargetin. Pero napakagaling ng angka ng mga aswang na to. Pangalan lang nalaman kaagad. Isipin ninyo, katakatakot na usal orasyon ang kailangan para magawa mo yung bagay na yon. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.